Ngayon po sa araw na ito, magluluto na po muli tayo ng sinigang na liempo na may hipon. Ating mga sangkap, sibuyas at bawang, kamatis, at ito po ang liempo. Ito naman po yung hipon. Di ba po ang ganda? At maayos na pagkalinis ang ating hipon. Yan po ang ihalo natin sa pagsigang. At mayroon po tayong kangkong, siling haba na pangsigang. At kung magtaka kayo na mayroon din po akong petchay. At may sibuyas uli para sa paglunod ng mga dahon, sabay na po yung sili na yan. Mayroon din po tayong labanos, sitaw, gabi, okra at talong. Yan po ang mga sangkap sa ating sinigang sa liempo na ginisa with hipon. At ang hipon po, mamaya na po natin yan ilalagay kung nailagay na po ito natin lahat. At medyo luto na po. Kasi madaling maluto na lang po ang hipon. Kaya yun po ay panghuli po natin ilalagay. Hindi ko po isasama sa pag-isa. Liempo lang po ang ating gigisahin. Kaya umpisahan ko na po mga kakitchin. At mga kakitchin, maglalagay na po tayo ng mantika. Umpisahan ko na po. Gigisahin ko na po ang sibuyas, bawang, kailangan lang po kung tayo ay maghalo ng kamatis sa ating mga sinigang, kahit anumang lulutuin natin, depende na lang po yun sa ating pagluluto. Ako po ay hinuhugasan po, inaalisan ng buto kasi po ang buto ay nagpapadali ng panis ng ating mga niluto. Ilalagay ko na po. Sasabay ko na po ang gabi natin sa pagigisa para sabay din siyang lumambot kasama nung ating karne. Masarap po sa sinigang na may gabi din, pampadagdag ng lapot. Pag malambot na malambot ng ating gabi.
kumulo para pag naluto na po, at yung karne ko po talagang pinapakuluan ko na po yun. At maya-maya lamang po, hintayin natin na maluto at ilalagay na po natin ang ibang mga gulay. Tingnan na po natin sinigang na liempo na ginisa na mamaya may kahalo ito hipon. Yan po yung liempo na yan. Luto na po ang ating liempo. At talagang lutong-luto na po. Ilalagay ko na po ang Labanos, Sitaw, at Okra, at Talong na po. Pwede po siyang pagsabay-sabayin. Nasa sa inyo na po kung alin ang gusto niyong uunahin. Sa akin po, sinasabay ko na at ilalagay na po natin ang hipon. Maya-maya lamang po, ito na namang mga dahon ng ating gulay. Ito na po ang ating sinigang na liempo na may hipon. Sarap po. Ilalagay ko na ang ating mga gulay. Bakit po? Ako ay mayroong pang sibuyas na nakahalo sa gulay natin dahil ito ay pampadagdag uli ng bango. Maraming sibuyas, mas masarap, at pampadagdag ng bango sa huling lagay natin ng kasamang gulay. Ang sibuyas na yan na may maamoy tayong press ng bango ng sibuyas. Ito po, kangkong at petchay. Sarap ng hipon. Lalaki po ng hipon. Sinigang na liempo na may hipon, at ito'y ating ginisa, ang sinigang na ito. At siguradong matatakam na rin po kayo kung ito'y makikita at mapapanood nyo. Subscribe po sa aking YouTube channel, Thelma PG. Sigurado pong matatakam kayo nito pag mapapanood po ninyo ito. Sinigang na liempo na ginisa na may hipon. Lalagyan ko na po ng pampaasim.
pula ang hipon. Ipatayin ko na po kasi luto na po ang ating sinigang at ginisa na liempo na may hipon. Ito na po yung ating sinigang na liempo na may hipon. At ang sinigang na ito, ginisa po natin. Kaya ito na po mga kakitsin. Ang sarap po. Halina po kayo, kain na tayo. Maraming salamat po. Subscribe niyo po ito, ang Thelma's Kitchen.